Hello vlogs! Welcome back to my guys! So for today's mini video ay magtutulog-tulugan tayo. Tapos kunwari gigising na tayo, galing tayo sa malalim na pagtulog. Tapos mag-iisip kunwari tayo kung ano na ang gusto nating ulam. So napag-isip-isip ko na bumili na lang ng lumpia kay Papa Art. So ayun, babangon na tayo kunwari. At syempre sisilip sa bintana kung may snow ba o wala. Kaso wala. Baha lang ang meron kasi nga maulan. So ayun na nga. Kunwari malungkot ang lola nyo. So ayan, walang snow, sara na natin. Tapos kunwari lalabas na ako ng kwarto. Ayan, pero bago ako lumabas, syempre sinet up ko muna yung camera ko para kunwari astig ko, diba? Usot ko na dyan yung aking mamahaling bota from Shopee. Salamat Shopee. So ayan na nga, tingnan nyo naman. Ang aking bota ay mamahali na masyado. Ayan, bagay na bagay sa may team kong tuhod. So ayan, gora na tayo. Kunin na natin ang pangmalakasan nating payong. Maliit yan guys. Sabi ko sa inyo, maliit talaga yung payong ko. O diba? Aura muna. Pak, pak, pak. O bam. O punta na tayo sa labas. Lakad-lakad na sa nagbabahang daanan. Palabas na tayo ng gubat. Siyempre yung mga damo kailangan mas mataas kaysa kay Dagul. Ayan, gora na tayo. Malapit na tayo. Konting lakad na lang. Ayan, nakikita na natin ang kabihasnan. Alito na tayo sa gate. Ayan, nauutal pa ako. O diba? Hindi ko na alam kung paano kayo lalabas yung maliit kong payong. Malapit na tayo sa bahay ni Papa Art. So ayan, syempre ang ating pangmalakasang delivery boy, si Jerome Lisay. What's up mga kaosnoy? So ayan na nga, sabi ko mag-smile ka muna. Nahiya daw siya, I'm shy. Sabi ko bilangin muna yung bayad kasi kulang yan ng 5 piso. Wala na kasi akong pera. Nalikuran agad ako. So ito na nga guys yung order ko. 8 peraso lang yan, 40 pesos. Kasi 5 piso yung isa. So binigyan niya ako ng 2 cup ng dipping. Sabi ko ako na lang magpiprito. Kaya pag uwi ko sa bahay, pinrito ko na siya. Kasi mas masarap kainin yung lumpia kapag malutong pa. By the way guys, ito palang lumpia na nabili ko kay Papa Art is may partner talaga siya na Java rice. Pero dahil nga ulam lang ang kailangan ko, pwede ka naman bumili na yung lumpia lang. Tapos meron siyang kasama na 2 cup ng dipping sauce. Kaya ngayon masusubukan natin kung ano ang lasa ng lumpia ni Papa Art. Follow nyo din siya sa kanyang FB page guys. At syempre, huwag nyo akong kakalimutan. I-follow nyo ako sa aking Facebook page, Panlasang Bicol. At sa aking YouTube channel na rin, i-search nyo lang Panlasang Bicol. So ayun na nga, so sandok na tayo ng kanin. Syempre, konti lang. Papakita natin sa camera, konti lang. Para kunwari diet. Pero ang totoo, marami talaga yan. So ayun na nga, umulan na kung narinig nyo sa background kung kailan ako nagbo-voice over, saka naman umulan. So ito na nga yung dipping sauce ni Papa Art. So ayun, manamis-namis siya, masarap. Nagustuhan ko yung dipping sauce nila. Try na natin. O diba tumango-tango ako kasi nga masarap. May pa-thumbs up tayo sa dipping sauce. Kasi nga masarap siya. Manamis-namis. Tsaka yung laman din ng lumpia is hindi siya tinipid. Yung palaman niya. Sulit naman yung 5 pesos mo kasi yung lumpia is malaki. Ayan, may pasayaw-sayaw pang lola mo. Grabe, sobrang takaw ko dyan. Yung 8 peraso na nabili ko, isa lang yung natira. Or isa lang talaga yung tinira ko kasi nga gusto ko makatikim din yung asawa ko. Mag-isa lang ako sa bahay. Ako lang yung kakain. Kasi naka-duty siya sa JNT Dalisay. So ayun ang tamang pagkain. Kahit mainit, isuko mo lang. Hangingan mo lang sa loob ng bibig. Okay na yan. O diba? Kinikilig-kilig pa yan. Shout out sa Papa Art. The best sa lumpia. And masarap ang dipping sauce. Thank you so much.
Follow niyo ako guys sa aking Facebook page. At subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel. Sa mga gustong umorder ng lumpia ni Papa Art, i-check nyo lang ang kanyang FB page at doon kayo mag-message. O diba maraming laman, full tank yung lumpia. Shoutout nga pala sa JNT Talisay, sa lahat ng riders, sorters, and management, and sa mga guards. O diba binilang ko pa yung lumpia. Ito para sa akin, ito para sa akin ulit, ito para sa akin ulit, o diba? Katakawan. That's it for today's video.